Ayun nga, it's Q&A time. So hello mga langga, yes, ngayon po is Q&A time ulit. And yung question is from random things. Halimbawa po, Landbank yung check ko, pwede po ba yun i-encash or i-deposit sa BDO? Well, unang-una mga langga, in general po ibig sabihin sa lahat ng bank, yung mga taga-bangko po dyan, please correct me if I'm wrong, kapag po yung in-issue sa inyong cheque is for example Landbank and gusto mo siyang i-encash, kay Landbank lang po siya pwedeng i-encash. Hindi mo siya pwedeng i-encash sa other bank kasi yung record po is nasa Landbank lang and wala po tayong access interbank or wala po kaming access sa record ng ibang bangko. Kasi nga po sa bank secrecy law, yun, kaya, tsaka, syempre, yung kay Juan, kay Pedro, parang ganon. Tapos, if ever naman, kung yung account mo is kay BDO, tapos yung cheque mo is Landbank, pwede po yun i-deposit. Ang pwede lang i-process doon is, for deposit lang, kasi since hindi mo siya pwede encash, yun, sorry na-interrupt ako. If yung account mo is with BDO, pwede mo lang siya i-deposit. Yun nga po pala, hindi naman siya kailangan na kung Landbank, kay BDO lang, ganyan-ganyan. Basta kung ano yung cheque mo, tas kung saan ka may account, pwede po siyang i-deposit doon. So ngayon, pag, for example, wala kang account, pero inisyon ka ng cheque, ano yung pwede mong gawin? If yung cheque po na inisyo sa inyo is hindi naka-cross-check, yung cross-check po, ibig sabihin nun, may makikita kayong dalawang line sa upper left ng cheque. Pag may nakita po kayong ganong line sa cheque nyo, ibig sabihin for deposit lang siya. So if ever now wala po kayong account, ang pwede nyong gawin is papirmahan nyo sa nag-issue dun sa part na may cross-check. Papirmahan nyo kasi ibig sabihin uncrossed siya. Pag napirmahan po nung nag-issue nun sa inyo, ibig sabihin pwede nyo na siyang i-encash sa issuing bank or kung ano yung banko nung cheque na hawak nyo. If ever naman po ayaw nyo i-encash pero may account kayo with the same bank, for example Landbank nga, yung cheque is Landbank and yung account nyo is Landbank, pwede pong hindi i-encash yung cheque, pwede nyo pong i-deposit doon na hindi nadadaan ng clearing. Yung term namin doon is on us. Pag sinabi ni teller na on us or pag sinabi nyong on us, good as cash po yun. Ibig sabihin, pag dineposit sa account nyo, automatically good as cash or pwede nyo na siya agad ma-withdraw anytime if wala pong problema yung cheque. Yung cases lang naman may problema, if ever may may mali doon sa may parang may nag-signature differs o medyo nagkaiba yung perma or di kaya minsan walang pondo tapos hindi siya pwede in cash, tapos bibigyan ka ng option na, ni teller na hindi po siya pwedeng i-encash, pwede lang po siya i-deposit for clear, hindi po siya pwedeng i-on as deposit or i-encash. Ang pwede lang po sa kanya is mag-undergo ng 1-day clearing. So automatically ang ibig sabihin nun, it's either may problem sa cheque na hindi makontak yung kliyente or walang fund yung cheque pero open pa rin siya. So yun, kung bibigyan ka ng option ni teller na to deposit, i-deposit mo na lang kasi baka lang nakalimutan nung nag-issue sa inyo na pondohan yung cheque or hindi lang siya makontak. Pag na-deposit and sinabi na dumaan sa clearing, i-advise nyo po yung nag-issue sa inyo na ganun yung nangyari para ma-check niya sa bank niya kung ano yung problem ng account niya and then magawa niya po ng paraan and then para hindi bumalik yung cheque na inisyo niya sa inyo. And yun mga langga, if ever may mga question kayo, please feel free to comment sa paano tumatasik na word ko? Pag may question kayo, please feel free to comment sa section, sa comment section natin. And sana masagot ko para magawan ko ng video and matulungan ko kayo if ever kung ano man yung cases or problems ninyo. And yun mga langga, kung nakatulong po sa inyo yung video na to, please do like and subscribe. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa channel na to, and please click the bell button para po ma-notify kayo ng aking bagong uploads. See you again on my next video. Bye-bye!